Yan, kung makita nyo, merong check engine ngayon. Yan, so yan guys, meron tayong panibagong vlog, Hyundai Elantra. Yan, so pwede rin nyo itong ma-apply sa Picanto, Accent. So namamalya yung makina. Yan, kung makita nyo, umuuga yan. Umuuga. So namamalya yung makina. So bagong palit yung spark plug, ignition coil. Tapos ganun pa rin. Tapos guys, merong lumitaw na check engine. Yan. So merong lumitaw na. Yan guys, so tingnan natin kung lilitaw yung check engine. So kanina pagdating ng nitong sakyan na to, meron naka-check engine siya. So start natin. Yan, kung makita nyo, merong check engine ngayon. Yan, so ito, minsan nawawala, minsan naman nandito. So pabago-bago siya. So subukan nating patayin. Try natin start. So minsan nagre-reset. Yan, so nakita nyo nawala, pinatay ko, tapos nawala yung check engine. So pero pagka ginamit na to, lumilitaw na siya. Yan. So ito yung nabasa. Yan. Crankshaft position sensor A, P0335. So crankshaft position sensor. So ito yung nagma-malfunction sa kanya. So, tingnan pa natin ito. So, lumilitaw yung EPS, engine management. So dito muna tayo. So, tingnan muna natin yung crankshaft position sensor. Yan. Yan guys. So tingnan natin yung crankshaft sensor nito. Yan, so nandito yung pamalit natin. So original siya. Yan guys, so nandito yung crankshaft sensor. Yan. So may tali pa. So tatanggalin natin yan. So 10mm lang naman yan. So ito yung kadalasan pagka nagloloko, hindi niya mabasa yung reluctor, yung gear dyan sa loob. So pagka nawalan to ng signal, so nagkakaganito. Yan. So ito yung sensor niya guys. Tanggalin natin dito sa socket. Ayan. So nandito yung bago na pamalit natin.
Yan guys, so kailangan nalagyan natin ng grasa yung o-ring nito. So lagay na natin. Tanggalin na nga natin to. Yan. Guys, so nakabit ko na. O yung sakit na lang. Ayan. So subukan na natin. I-reset muna tapos start natin. Guys, so nandito na tayo. Subukan ko munang i-erase. So on ko yung susi. Hindi masyadong makita. Yan guys, so kung makita nyo, nawala na yung fault code nya dito. Subukan natin start. Yan. So kung makita nyo guys, one click yung under nya. So nung hindi pa pinapalitan ng sensor, medyo hard start to. So ngayon one click na siya. Yan. Okay na. So subukan natin. Scan ulit natin kung mababasa pa ba yung code na yun. Guys, so kung makita nyo, nag-clear na yung fault code nya dito. So yung mga kasama nyang lumitaw, mga generic code lang naman yun. Okay na siya. Start ulit natin para sigurado. Yan. So hanggang dito lang yung video ko. Like and subscribe to my channel. Thank you.